mga limango natin malalaki, no? So 150 po sa mga kilo ng mga alimasag. So mga tumpukan po dito ng mga hipon. Ano tama ba yan? 200 na lang, 200. So dito yung mga lahatan na, no, halo mga swake, sugpo. Ito po yan 700 ang isang bilao. So ito po yung hasang na talakitok. Ayan po, sariwa po yung talakitok, ha. Para hindi po tayo magduda sa mga nagtatanong. Kasi marami sa ating mga kababayan, akala nila porket na ganito yung mga latagan, hindi po sariwa na mabibili, no, na mga isdang talakitok. So ito mga balsa galunggong gulyasan ay 160 per kilo, 50 pesos mga tumpukan. Mga lapad at kabase, no? 160 lang kilo ate, maganda. So yan. Anay, good morning! Ayan po yung tumpukan po dito ng mga pusit, 100 pesos. Alright guys, yan po yung 100 pesos tumpukan ng mga pusit. At 300 pesos ang per kilo. Ang gulyasan po natin dito ay 150 ang mga per kilo. Ito po yan. So shoutout sa iyo, Kabugris. Pare, salamat. Ayun. Ayun, punta na kayo sa Malabon Fishport at napakamura po ng mga bentahan po dito ng mga isda, kagaya rin po ng mga bangus na inyong nakita sa aking pagbablog. Ayan. Sandaan lang, oh. Ayun, shoutout. Good morning. Alright, yun po yung ating update sa mga latagan nila. So lipat na tayo dito sa mga latag, no? So ganyan kadami mga kababayan natin na dumayo. Isang haba po yan, no? Napakit po ng tulay, ganyang kadami ang mga namimili ngayong araw po ng linggo. So no, 160, 100 pesos sa mga papakol. So malalaking tulingan na latag dito nila paring Ron. Very good morning. So ito yung mga latag dito ng mga bangus. Tapos tilapia Batangas, pink salmon belly at golden pompano. Magkano per kilo ng bangas, pre? 200. Dito tsaka doon, parehas lang din. Ayun, parehas lang po yung mga per kilo, no? Sa tilapia, 100 pesos ang per kilo. So, mura ang tilapia natin. Yung mga ano mga pre, ito, mga pink salmon. 260? Ayun po yung per kilo. Yung pompano ay 350 sa mga per kilo. Pre, salamat ha. Thank you. Ayan, 1 kilo may kitsa, kahit saan doon pa niya. Alright, so isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tayo po ay mag-update sa kanilang mga latagan na ibinebenta sa ating mga kababayan, no? So nakikita niyo naman po ang dami ng tao na dumayo dito sa Malabon Fish Market ngayong araw po ng linggo, no? So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, so nandito tayo sa mga nagbebenta uli ng mga alimango at alimasag dito sa Malabon Fish Market. So ito yung pwestuhan ni ate. So marami sa ating mga kababayan ng mga naghahanap ng mga murang presyo, no? So ito yung mga alimasag dito. So alimango, alimasag na latagan ni ate. At pwede naman kayong pumili dito ng mga alimango, no, na inyong mabibili. So mangga yung mga latagan dito at saging, no? Te, magkano na alimango ngayon? 400.
400 pesos sa mga kilo ng mga limango natin malalaki, no? So 150 po sa mga kilo ng mga alimasag. So mga tumpukan po dito ng mga hipon. Ito tama ba yan? 200 na lang, 200. So dito yung mga lahatan na, no, halo mga swake, sugpo. Ito po yan 700 ang isang bilao. Kaliwa yan, sa kilo pa yan. 250 na lang. Tapos 350 kilo yung mga maliliit na sugpo. 250 na nga lang tatlo, isang daan eh. Kaliwa yan, di opposite na lang, 200 tumpok mo. Ayun, 200 pesos tumpok na mga pusit natin dito. At dito po kayo makakabili ng mga seashell na pang mix seafood, no? May mga paninda po sila ditong kohol, tahong talaba, suso, Dito, magkano? tulya, 500 na lang yan. no? So yun po lahat, ito 500. Na lang po siya, 200 na lang yan isa. Sobra isang kilo yan. Isang munting pamilya. Fresh na fresh po, no, na hipon. Buhay na buhay po ninyong mabibili. So mura na po yan sa 500, napakarami, oh. Maraming salamat po. Sa'yo ate ako. Alright, so dito tayo sa kabilang side at update natin naman yung mga latag nila Tandaan sa kilo, 3 kilo. Kuya Romy, no? So siksikan po ngayon dito sa Malabon Fish Market at napakadaming tao. So mangga po natin dito ay 70 pesos yung mga kilo manggang hilaw. At meron din po tayo dito mga saging, ayan. So sa mga naghahanap din po ng mga prutas ay makakabili rin po kayo dito sa pag-akyat po ng tulay. At dito yung mga tumpukan ng mga galunggong sa halagang 50 pesos, ayan. Nakakapag-ulam ka na at sapat na sa iyong mga uulamin sa iyong pamamahay, no? Alright, so dito tayo sa mga latagan ni Kuya Romy. Kuya Romy, good morning sa'yo. Shout out sa'yo, good morning. Shout out. Inaraw-araw na kita. Maganda yung inaaraw-araw kita para mas lalo tayo nakikilala ng ating mga silent viewers na dumarayo sa Malabon Fish Market. So shout out po. Shout out po. Mukhang pauwi na kayo. Kaya dito kayo mga, pauwi siya pala. Pauwi na rin ako. Oo. Ayun. So Kuya Romy, magkano po yung presyo ng mga tilapia Batangas? May pagbabago po ba sa presyo? Meron, tumakas eh. Lingko ngayon, 120. 120. Yes. Ayan po yung 120 per kilo ng mga tilapia Batangas ni Kuya Romy. Ang mga bangus po magkano? 200, boss. 200 Kilo. ang kilo. So napanood ko yung mga vlog mo. Sabi ko nga daw, nag-comment ako, damihan mo hiwa at marami kaming kakain. So sabi ko nga, pero magaling kayo maggilit, ha. Kitang-kita talaga yung ano, pati pagtanggal ng mga akdo ng bangus. Malupit pala kayo sa mga tanggalan talaga. So Kuya Romy, maraming salamat po sa pag-entertain kay Boss Lando Explorer at lagi po tayo mag-iingat, ha. At sa si Joy, Uwi na. muhi na. Hindi ko na inabutan. Tutugtog siya. Nag-aaral na mag-ano. Sa kapilya, sa church. Hindi pala siya nag-aaral. Ibig sabihin pala, nagwa-choir sa church. Ayun. So, nagigitara si Joy. So, ayun, Kuya Romy, maraming salamat sa iyo, ha. Salamat. Thank you. God bless po. God bless. Alin na kayo, mga ano, yung mamimili sa Malabon. Mauubusan kayo. Mura bilihin sa Malabon Fish Market. Okay, Romy, pre-taste. Yun, tara na. Ayoko. Thank you. Talaga nga. Parang ay, kakaiba eh, no? Oo. Ayun, no? Ano yan, yung luyang dilaw. Luyang dilaw, mas maganda yan sa mga, ano. Salamat. Salamat, Boss Lando. Thank you. Alright, so tawid tayo dito sa kabilang side naman at update natin yung mga latag na, no, ng kanilang mga isdang binebenta. So ito po yung mga isda po rito at hipon na latagan. So mga 50 pesos yung latag dito ng mga tumpukan ng galunggong, 130 sa mga kada piraso ng mga bangus. So ayan po, no, at mga latag dito ay 50 pesos na mga galunggong. Alright, yan po yung mga price update. Hindi kasi siya sumingit sa
So ito yung mga latagan dito ng mga papakol, tapos mga latag ng talakitok, at meron siya magandang pusit, no? 460 ang mga per kilo. So itlugan naman po yung mga pusit na latag po rito at napakaganda. Tapos ang mga tuwakang dito ay 240 yung mga per kilo at 320 sa mga bisugong press na press po ninyong mabibili, no? So ito po yung asang na talakitok. Ayan po, sariwa po yung talakitok, ha. Para hindi po tayo magduda sa mga nagtatanong. Kasi marami sa ating mga kababayan, nakala nila porket na ganito yung mga latagan eh hindi po sariwa na mabibili, no, ng mga isdang talakitok. So yun yung update natin sa latagan dito ni Boss Warly sa Malabon Fish Market. Boss Warly, magkano talakitok? Kaya na nga, Gray. 70 lang. 270 po yung per kilo ng talakitok, no? Nakatalikod. Matulis ba yan? Ayan, no? Yan po yung presyo ng talakitok, 270 ang per kilo. So luyang dilaw, free taste po yung kanilang mga binibigay sa ating mga vendor at mga mamimili sa Malabon Fish Market, no? Morning, Mars. Try nyo, mga luyang dilaw. Di ba pwede sa ano yan, sa lugaw? Ihahalo? Turmeric na may dun sa. Ah. Pure na turmeric. Alright, so pasada pa tayo dito sa kabaan ng Malabon Fish Market at napakaraming tao ngayong araw ng linggo. Talagang chinecheck natin yung kanilang mga latagan kung anong meron dito sa latag sa Malabon Fish Market. So 50 pesos sa mga latag ng galunggong. So papakol po natin ay 100 pesos tumpok. Yan po yung tumpukan nila rito. At alumahan, matambaka na tumpukan po sa kanilang bentahan dito, no? So ito mga balsa galunggong gulyasan ay 160 per kilo, 50 pesos mga tumpukan. Mga lapad at kabase, no? 160 lang kilo ate, maganda. So yan po yung mga per kilo o tumpukan ng kanilang mga latag. Pusit po natin dito ay 50 pesos. Mga isang tunsoy, no? At ganito yung mga tumpukan, 100 pesos sa mga tumpukan ni Nanay. Good morning! Ayan po yung tumpukan po dito ng mga pusit, 100 pesos. Alright guys, yan po yung 100 pesos tumpukan ng mga pusit. At 300 pesos ang per kilo. Ayan, ang mga latag po dito. At si Nanay ngayon palang huli naglalatag ng kanyang mga paninda at kanyang mga tinutumpok, no? So Nanay, salamat po. Thank you. At dito naman sa ating kaibigan ay 50 pesos tumpukan. Ang dami na, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So yan po, no? 50 pesos. Tapos ito, alumahan, 100 pesos mga isdang alumahan po natin dito. 50 pesos, no? 120 per kilo ng mga galunggong. Ayan, no, yung mga latagan. Tapos mga isdang matambaka. 120 rin, parehas ang kilo, no? Parehas ang kilo ng mga galunggong natin. Isdang galunggong at matambaka, 120 po ang mga per kilo. Parehas lang po yung presyo at dito kakalayo. So mga tumpukan 50 pesos at 100 pesos, no? Yan po yung 120 ng matambaka. Wala na yung te. Ano ba naman ang kulit-kulit eh. Alright, no? So dito sa mga pusit na ating mga natagan dito, ayan yung mga pusit nila, no? Oy, galunggong, oh, pusit! 50 pesos tumpukan. Napakaraming tumpukan pa rin dito ng mga isdang galunggong sa Malabon Fish Market, no? 50 lang po, mami. 50.
Dito tayo kay Kuya Nestor. Kuya Nestor, shoutout po. Good morning. Good morning. Magkano po per kilo ngayon? Ang galunggong natin. Magkano? 120 ang per kilo. So halos pare-pareha sa mga per kilo ng mga galunggong, no? 120 ang per kilo. 50 pesos tumpukan. Ayun. Ito ang 100. Ito yung 50 pesos. So yan po yung latag ni Kuya Nestor sa Malabon Fish Market ng kanyang mga galunggong at alumaan. Kuya Nestor, salamat po. Thank you. Salamat. Alright, so dito naman tayo sa mga iba pang latag, no? So pababa tayo bago tayo pumunta sa kabila sa side ng mga isdang latag ng isdang bato. ₱50 puro galunggong. Ang gulyasan po natin dito ay 150 ang mga per kilo. Ito po yan. Oy, nahuli na nanay mo. La, nahuli ni nanay! Nay! Kaitan, kaitan! Nay, kaitan! So dito tayo sa mga iba pang latag na ating i-update sa Malabon Fish Market. So ito magagandang gulyasan laman, no? Talagang fresh na fresh na mga gulyasan na yan. Magkano po kilo tay? Sa gulyasan? 160 sa ganito sa may slice. 200 ang ano, okay. So yun po yung mga presyo, no? Kung gusto niyo pong laman ay pagbibigyan po kayo ng bentahan dito kung laman lang po bibilin nyo, no? 200 pesos po ang kilo at sa buuan ay 160. So yun po yung update natin sa mga latag dito ng gulyasan. Napakaganda, fresh na fresh. Jay, charge mo nga muna to, Jay. Magkano kilo ng galunggong mo? 30, 130, So ito yung presyo ng latag ni Kabugris ng kanyang 120. 120. Patis ng matambaka, ganun din. Yan lahat. Ayun, lahat ano. 120 ang mga per kilo ng mga latag ng isdang matambaka. Fresh na fresh, oh. Ayan, oh. Maninigas. Napakaganda at fresh na fresh po ninyong mabibili. 120 ang per kilo. 50 pesos mga tumpukan ng mga galunggong. 130 sa mga kada piraso. At 100 pesos kada piraso ng mga bangus. Ayan ang mga latag ni Kabugris ng kanyang mga bangus na kanyang bentahan sa Malabon Fish Market. galunggong, 50 lang galunggong. So busy market na naman tayo sa ating pag-iikot, no? Busy market na naman ang ating mga mamimili at mga vendor sa bayan ng Malabon. So ito yung mga presyo na ay 280 at 330 ang mga per kilo. So dumagsa ang mga pusit natin sa Malabon, no? At meron din po 100 pesos na mga tumpukan. At ang per kilo dito ng latag ng balat ng baka 150 ang per kilo, no? So shoutout sa mga kababayan natin na dumadayo dito sa Malabon Fish Market at alam natin ay yung iba mga subscriber po natin, no, na nandirito at mga nagtatanong sa mga presyuhan. Ang mga presyuhan po dito sa Malabon ngayong araw po ng linggo ay ganun pa rin po, no? Linggo, Sabado at Linggo ang nangyari po ay ang mga presyuhan po bagsak presyo dito sa Malabon Fish Market. So napakamura pa rin ng inyong mabibili ng mga isda na latagan po rito, no? So shoutout sa iyo, Kabugris. Pare, salamat. Ayun. Ayun, punta na kayo sa Malabon Fish Port at napakamura po ng mga bentahan po dito ng mga isda, kagaya rin po ng mga bangus na inyong nakita sa aking pagbablog. Ayan. Sandaan lang, oh. Ayun, shoutout. Good morning. Alright, yun po yung ating update sa mga latagan nila. So lipat na tayo dito sa mga latag, no? So ganyan kadami mga kababayan natin na dumayo. Isang haba po yan, no? Napaakyat po ng tulay, ganyan kadami ang mga namimili ngayong araw po ng linggo. So shout out po sa inyong lahat at lagi po tayo mag-iingat. Alright, tawid na tayo. Dito na tayo sa kabilang side para sa mga update natin, no?
At matindi talaga ang mga latagan ng mga isda rito. So mga gulay natin dito sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga 50 pesos na mga nakabalot, 20 pesos na mga gulay. So shout out. At ayan po, nagpapayong na po siya at naiinitan. Nainitan po siya, nainitan. Kaya pala nandyan sila. Nakita ko nga. So yan po yung mga gulay na bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Wala rin pagbabago ang mga presyuhan. So dito yung mga tumpukan ay 50 pesos. Mga galunggong alumahan, no? Sa mga latagan po rito. So talagang makakamenos tipid ka sa mga latag ng mga isda na inyong mabibili. Magkano po kilo, Nay? Ito, 15 kilo. Ayun po yung per kilo, no? Ayun, 120, 150 dito sa kabila, no? Ang mga alumahan, matambaka at galunggong sa latagan po rito. Nay, salamat po. Ito yung mga latag ni Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning po. Update ko lang yung mga latag po ninyo. Magkano po yung mga bangus po natin? 200 lang. 200 ang kilo. Sa mga isdang Sa alumahan, 150. 150 sa alumahan. Espada po. Sa tambako, 150 rin po sa mga gulyasan, no? Espada, 200 ang Ayun, 200 pesos per kilo sa mga isdang espada ni Nanay Noemi dito sa Malabon Fish Market. Nanay Noemi, salamat po. Good morning. Thank you. Dito tayo sa latag ni Boss Aris. Oh, napakadami, no? So, lapahitan natin 160 at 120 sa mga latag ko rito. Pagi. So, ome, 160 ang per kilo. Bisugo sa gisi, 120. So, ito yung mga latag ni Boss Aris, no? Ayan, ang mga latagan nila. At nagliligpit sila, hindi natin sila gaano maistorbo. So, nandiyan yung mga MCAT na magpapatabi sa kanila sa gilid, no? Sa sidewalk. So, akit muna nila yung paninda nila. So, may mga isdang tonto, no? Yan, may mga tonto. Ito po yung tonto. Malaman po yan na isda. At good morning. At mga lapu-lapu natin. Lalakito. So, yan po yung mga latag dito ni Kuya Warren. So, hindi rin natin siya maistorbo kasi may nagpapaket ng kanilang mga paninda sa gilid, no? So, latag naman ni Parin Rode. Ito yung mga presyo. So, hindi rin natin sila maistorbo talaga. Kaya 150, yan na lang po yung update natin yung may mga presyo, no? 160, 100 pesos sa mga papakol. So malalaking tulingan na latag dito nila Paring Rod. Alright, so dito naman nakasampa na yung paninda ni Paring Ben, no? So ito. Very good morning. So ito yung mga latag dito ng mga bangus. Tapos tilapia Batangas, pink salmon belly at golden pompano. Magkano per kilo ng bangus, pre? 200. Dito tsaka doon parehas lang din. Ayun, parehas lang po yung mga per kilo, no? Sa tilapia, 100 pesos ang per kilo. So mura ang tilapia natin. Eh, yung mga ano mo, pre, ito, mga pink salmon. 260. Ayun po yung per kilo. Yung pampano ay 350 sa mga per kilo. Pre, salamat ha. Thank you. Alright, so yun po yung update natin dito sa latag ni Paring Ben sa Malabon Fish Market. At may mga tumpukan din po dito. Ayan, ang mga galunggong. Alright. So yan po ang ating update sa kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. So napakita ko po sa aking mga video na naikutan. So iba hindi natin maistorbo, hindi natin matanong yung presyo dahil nga
may mga MCAT tayo na dumating at nagpapatabi sa mga nagtitinda po dito sa Malabon Fish Market. Ang ganda ng ano, ng pinduan. Alright, so yan po ang ating update dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay sa ibang bansa at sa mga kababayan po natin na dumarayo sa Malabon Fish Market. So Sunday best po tayo dito sa Malabon Fish Market at napakarami sa ating mga kababayan ang mga namimili at naghahanap ng mga murang presyo. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.